Sige, muna ka na. Ubus na tong tinda mo, Aling Lisa. Ayos Ngayon lang kayo nagpakita ah. Magbabayad na ba kayo ng utang nyo? Don't worry, Aling Lisa. Mababayaran ka din namin. Kasi magkakatrabaho na kami. Talaga naman sa Aling Lisa, hindi na nagbago. Hindi man lang 3-in-1. Aling Lisa, ba't may mga langgam tong gatas mo? Nangungutang na nga lang kayo, ang dami nyo pang sinasabi. Aling Lisa, mukhang gumaganda ka ngayon ah. Mukhang blooming ka. Huwag nyo nga akong bulahin. Bago nyo ako bulahin, magbayad muna kayo ng utang nyo. Hindi naman kita binubola. Hindi naman ako basketballista. Nagsasabi lang ako ng totoo. Isa lang naman akong pan mo. Ubus na yung mga paninda mo. Ayos Mang Romeo. Kumusta, Mang Romeo? May padaling-daling ka ba? Huwag mo nga akong tinatawag-tawag na darling. Ang aga-aga, nabibisit ka. Saan ka naman ba galing?